is up. It's a beautiful morning to start up the day with a smile, with that look in your eyes, saying that everything's gonna be alright. Oh, get up, begin the day with a prayer to God, for He will lead your way every day in every step that you take. His words will be your guide, and He will be your light. It's a beautiful morning. Good day, everyone. Welcome po to this special episode of Your Light Forever. I am Sister Francois Bernadette Foist, and joining us today is Sister Nicole Makatangay. Good day everyone, and kamusta po sa ating viewers ng Your Light Forever. Bago po tayo magsimula, nais po naming ipaabot ang aming pakikiramay sa lahat ng naapektuhan sa iba't ibang sakuna at kalamidad sa ating bansa. We know that these challenges brought also moments of uncertainty and struggle. Ngunit po sa kabila ng lahat ng ito, truly inspiring ang ipinapakita ninyong tibay at determinasyon sa pagharap sa bawat hamon. Your resilience, courage, and faith are remarkable, and we deeply appreciate how you continue to move forward despite the difficulties. Continue watching, dear viewers, and later we will do greetings in the latter part of our program. To keep our energy going, let's see our first segment, The Rising, featuring Victoria, British Columbia, Canada. Exactly, and pagkatapos nun, it's time for our heartwarming second feature segment, reminding us all how God's promises continue to unfold for the Iglesia ni Cristo under the leadership of Brother Eduardo Manalo. True Christians are always celebratory. Lagi po tayong masaya kahit marami pong tiisin, pinasasaya naman po tayo ng mga biyaya ng ating Panginoong Diyos. Among them is the gift of life, strength, and wisdom to our Executive Minister, Brother Eduardo Manalo. For these, we are so thankful to our Almighty God. Ang ilan po sa mga itinuturo nila sa atin ay siyang ibabahagi po mamaya sa ating segment na Biblical Advice. Have you ever gone to a breathtaking place that looks and feels unreal, as if you've entered a living, exquisite painting or a fantastic dream, yet undeniably real? Welcome to Victoria in British Columbia, Canada. Breathtaking views. How many cities worldwide have fresh, flowering plants with various colors? Even on electric posts like Victoria, the city of gardens, as you stroll along the water's edge, you can't help but feel a sense of wonder and admiration, being surrounded by picturesque views. The freshness of the ocean and the sweet fragrance of blooming flowers fill the air. Here mornings arrive gently, sunlight spilling over and illuminating the harbor, and evenings settle into quiet peace. In every corner, the splendor of nature stands as a vivid reflection of God's boundless love, serene, constant, and ever-present. Imagine strolling along the inner harbor, where majestic boats bob gently in the clear blue water, and some iconic 19th century buildings still stand tall. With its historic architecture and picturesque waterfront, Victoria is a vibrant city and community full of life. My family lived in Victoria for 2 years. Traveling to and from Victoria by large ferry is a treat in it. The entire city of Victoria feels like a beautiful, wonderful park. A 25-year-old architect designed the Grand Parliament buildings, which was inaugurated in 1898, and the iconic Empress Hotel. Both landmarks radiate elegance and grandeur to the present. Inside the Memorial Rotunda, you'll find walls of exquisite Tennessee marble, beautifully accentuated with 23-karat gold leaf. I always go with my dad when he has fishing, especially at Victoria. Victoria is a place where God's handiwork is painted in every horizon. The sea gently embraces the shore with soft waves, while the hill rises in prominence, serving as a reminder of His unshakable promises. The blooming flowers at Butchart Gardens are bursting with color. In the middle of sunken garden, a fountain dances and sparkles in the sunlight.
It's amazing. 2 hours of exploring still isn't enough because there are flowers in every color you can imagine. Being surrounded by all that beauty makes you feel happy, refreshed, and full of energy. The British settlement began in Victoria in 1841. By 1862, Victoria became a city, and just 4 years later, it was designated as the capital of British Columbia when the colony joined Canada in 1871. The city is about 100 kilometers from BC's largest city of Vancouver and about 45 kilometers from Friday Harbor, USA. Every corner of Victoria offers something new to discover. You can explore charming streets lined with beautiful buildings and cozy cafes that invite you to sit down and enjoy a hot chocolate or a cup of coffee. Even during midday in summer, the air remains pleasantly cool. The sun sets in Victoria around 8:30 in the evening in mid-year. Today, the place attracts over 3 million visitors yearly. Families delight in picnics at the picturesque Beacon Hill Park and the stunning beaches, while friends gather to revel in the vibrancy of music, food, and culture outdoors. The air buzzes with an infectious energy in this wonderful city. I love the trees, the lush, impressive forests, and the emerald waters. It's perfect for building family connections. Crabs, oysters, and mussels are abundant and delicious. In this vibrant city, one remarkable location truly shines for its profound significance to Christians, the local congregation of Victoria's House of Worship. As there was no permanent house of worship yet, worship services were held in the residence of Brother Ruben Alvarez, cultural centers, and rented halls. The brethren listened to audio tape lessons every Thursday. There were Saturday worship services held once a month when a minister came to visit Victoria. September 11, 1993, regular Saturday worship services using audio tapes and eventually became videotapes. A minister and church officers would come from Burnaby, catching the ferry at 3 a.m. The first Grand Evangelical Mission took place at the local congregation of Victoria on May 27, 2012, at the White Eagle Police Hall. Various church activities continued, including intensive evangelism, spiritual edification, and devotional prayers for God and Christian families. On May 21, 2004, Victoria became a local congregation. On November 1, 2004, the Parksville congregation was re-established as an extension of the local congregation of Victoria. Its first worship service was on December 8, 2004, officiated by the late Brother Elmer Miranda. The first children's worship service in Victoria was held on September 12, 2009. In August 2012, the Garden City United Church, located on Carey Road, decided to permanently close its doors after 98 years due to a continuous decline in membership. Their final worship service was held on July 29, 2012, in a building that was constructed in 1914. Shortly thereafter, the church administration of the Iglesia ni Cristo finalized the purchase of the property. The House of Worship underwent a remarkable transformation in 2013. The facade now has a fresh, modern look, while a beautifully crafted podium was installed inside. Resplendent chandeliers have been installed, adding elegance and a warm glow throughout the space. The 1914 constructed edifice is now a combination of the past royal look and a 21st century Iglesia ni Cristo worship building. September 7, 2013, Brother Eduardo V. Manalo led the dedication to God of the newly renovated House of Worship. He traveled around 10,600 kilometers from Quezon City, Philippines for this momentous occasion and to visit the Victoria congregation. The much-anticipated pastoral visit was the first worship service in this worship building. It also marked the 4th anniversary of Brother Eduardo's victorious leadership of the Iglesia ni Cristo. In his uplifting homily, Brother Eduardo heartily shared a compelling biblical message highlighting the utmost importance and blessings of having a house of worship. He enthused that this is where God listens to the heartfelt prayers of His people, a sacred place of His glory and presence, a beautiful sanctuary that radiates peace and provides a comforting refuge.
dedication and worship service, this joyful gathering that united more than 1,000 devoted members, with others traveling 1,300 kilometers, an inspiring testament to their unwavering faith and commitment. In the local congregation of Victoria, there is an authentic sense of community, brotherhood, and unity. The warmth and zeal of the brethren create an environment that is truly pulsating with love, hope, and faith. Victoria's House of Worship has transformed the community's landscape, from the well-kept garden to the exquisite craftsmanship of the chapel's interior, featuring beautiful ceiling moldings and intricate floor inlays. Members of the Church of Christ in Victoria have a place where they can easily pray away their cares, reflect on God's loving kindness, and gather in worship of the Creator. Difficult and seemingly unbearable circumstances did not weaken the steadfastness of the faithful. In contrast, these toughened their resolve, all because of their devotion to faith. These are perilous times, and there is a fractured sense of safety, but there, in the Church of Christ, particularly inside the house of worship, I feel absolutely safe and peaceful as we find love and protection in God's presence. Our beautiful house of worship was also the venue of the wedding of Brother Angelo Eranio V. Manalo, now the Church Deputy Executive Minister. A series of church events and activities followed. July 27, 2014, the live-streamed special worship service held in the newly built Philippine Arena, officiated by Brother Eduardo V. Manalo. Victoria was one of the 1,100 remote sites worldwide. Evangelical missions, Christian family organizations programs, edification, special gatherings, year-end gatherings and prayers, and others. Today, the House of Worship of Victoria Congregation stands as a beacon of faith, where the brethren gather with hearts united in prayer and worship to God. They embody kindness and readiness, always eager to lend a helping hand, offer comfort, and uphold Christian teachings. Their unwavering devotion mirrors the constant rhythm of the ocean. Their faith is unyielding like the tough Mount Olympus in the distance, and their love for each other beautifully reflects the love God calls them to share. In this city of stunning beauty, the most remarkable beauty is the holiness that flourishes within the house of God and in the hearts of the faithful. And the greatest victory here in Victoria is the work of the Almighty's hand. When you look at the skylines of different cities and other places, you can see glimpses of their history and culture reflected in their design or architectural patterns. The Philippines serves as an example. The influence of Spanish colonization for 400 years and American rule for decades is clearly visible. Fast forward to today. The houses of worship of Iglesia ni Cristo continue rising one after another, and at times simultaneously in various places, transforming the Philippine landscape from remote villages to urban areas. It is also true in various countries where the church constructed buildings from the ground up, such as in Hawaii, California, New York, and British Columbia, among others. The Iglesia ni Cristo built these magnificent church buildings under the leadership of the current executive minister, Brother Eduardo V. Manalo. Furthermore, the church has established numerous district offices, both in the Philippines and in other countries, due to its swift growth and expansion globally. Moreover, the Iglesia ni Cristo has been purchasing hundreds of houses of worship from other churches that have experienced a sharp decline in membership and can no longer maintain their buildings and congregations, resulting in the cessation of their worship. The INC renovated,
upgraded, and revitalized these buildings. Wooden pews were repaired. Old tops were removed. New podiums were installed. New signages were placed, and gardens came to life. The pathways were cleared, and whole buildings were upgraded into a glorious state and given a brand new look where God's words will be heard. Places once silent are filled again with worshipers. Places once abandoned are now houses of God where His name and glory dwell. The streets in communities that the Iglesia ni Cristo has acquired and developed are empty no more. Such places thrive once again, like a desert transformed into a green land full of life. Indeed, God's work cannot be hindered. From America to Europe, from quiet towns to large cities, the Iglesia ni Cristo continues to find places long forgotten and fill them with hope. In these once muted, lonesome places, new doors open for the faithful. Hymns are sung once more by new congregations of the Iglesia ni Cristo, praising God and the Lord Jesus Christ wholeheartedly, full of the longing for the loving Father. All of these are being done for the glory of God. Clear lots of ground for your tents. Make your tents large, spread out, think big. Use plenty of rope. Drive the tent pegs deep. You're going to need lots of elbow room for your growing family. You're going to take over whole nations. You're going to resettle abandoned cities. Isaiah 54:2-3, The Message. Grabe no, Nicole, the worship building in Victoria, British Columbia is truly breathtaking. Its beauty and elegance are almost dreamlike, and the zeal of our brethren there is really admirable. These worship buildings were some of the former places where silence has taken over. These were towns where bells once rang, now only memories remain. Once crowded worship buildings stand abandoned and forgotten. Where others see ruins, the Iglesia ni Cristo sees potential. Where others see abandonment, the church sees an opportunity to breathe a new life into it and the true faith. When we come back, more inspiring segments await us. Here in Your Light Forever. Every waking second is a priceless gift from God. How much more for the 16 brilliant years? Words, no matter how profound, will never be enough to express our gratitude to the loving Father. The very source of our victories. Indeed, you are one of His precious blessings. On your watch, splendid houses of worship continue rising for the glory of our Creator. Hymns and prayers of praise resonate within their halls. As the church worldwide pulsates with fervor, God's message which He preached uplifts our souls. His words instill in our hearts and minds, moving and inspiring us to spark our most crucial aspiration. So we can find purpose and cherish meaningful lives established by God's nature. You encourage life change for us to take action for the best. You tell us not to allow fear and distressful adversity to reduce us, because the Almighty is with us. We remain calm and confident. As we navigate through harsh challenges, assured that we will emerge triumphant and stronger. You guide us with God, endowed wisdom, direction, and power like a towering beacon of light and hope during dark hours. We heartily thank you and express our sincere appreciation for your selfless love and relentless dedication. For helping us make our faith unshaken, to reach the place where hurt and death will be no more soon. And join the heavenly host in praising God forever and ever in our perfect home.
Mahal, mahal na mahal kita. Mula nang makilala ka, sinta. Buhat noon hanggang ngayon, lalong nag-aalab pag-ibig ko para sa'yo. Mahal, mahal na mahal kita. Ano mang sitwasyon ang darating pa, harapin nating magkasama. Kakbay ang Ama, masasalungan dahil pangako niya. Ngayon pumipintig pa ang mga puso natin, lalo nating mamahalin ang isa't isa. Patatatagin ang ating pag-asa, laging pupurihin ang ating Ama. Patuloy siyang nagkakaloob ng mga pagpapala, kalungkutan na di pinapalitan niya ng saya, hanggang sa dako paroon, sa dako paroon. Mahal, mahal na mahal kita. Ano mang sitwasyon ang darating pa, haharapin natin magkasama. Kaakbay ang Ama, masasalungan. Ngayong pumipintig pa ang mga puso natin, lalo nating mamahalin ang isa't isa. Patatatagin ang ating pag-asa, laging pupurihin ang ating Ama. Patuloy siyang nagkakaloob ng mga pagpapala, kalungkutan na di pinapalitan niya ng saya, hanggang sa dako paroon, Sa dako paroon, sa dako paroon. Mahal. Nicole, that spoken poetry was truly moving. Ang striking po sa akin, hindi lang nito ipinakita ang leadership ng kapatid na Eduardo Manalo, kundi maging ang kanyang care, love, and consistent guidance sa buong iglesia. Tama ka, Bernadette. You could really feel the trust and gratitude of the members. It makes you appreciate how leadership isn't just about decisions, it's about setting an example and inspiring people to persevere and grow spiritually. Exactly. And honestly, it made me pause for a moment. Every line kasi nagre-remind sa atin na how consistently and patiently God shaped the church
glorious history through the church administration. That's right. And following that, the Iglesia ni Cristo song performance titled Mahal na Mahal Kita, composed by brothers Levi Castro and Emerson Tibay, offered another layer of inspiration, how God's guidance influences our personal lives. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig ng dalawang tao. Pinapakita rin kung paano ang patience, mutual respect, and faith guide true Christians on courtship and marriage. And even in those simplest moments, you can see how choices reflect values and intentions. And Nicole, hindi ba't nakakatuwa na parehong segments highlighted the power of thoughtful guidance sa church at maging sa ating personal lives? Just for me, this Christian love song could be sung in wedding receptions or marriage milestones or even a new theme song of Christian lovers. That's right. Our two segments struck us profoundly through poems and music. Nicole, for our next segment, we turn to our short main discussion with biblical guidance, reminding us to reflect on standing our ground and trusting in God's promises. Makakasama po natin ang mga ministro ng Iglesia ni Cristo upang talakayin ang ating main theme for this Your Light Forever special episode. Pakinggan po natin. Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Welcome pong muli sa segment na ito ng Your Light Forever. Bago tayo dumako sa gagawin po nating pagtalakay, nais po muna naming batiin ang aming pinakamamahal na kapatid, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Happy birthday po, mahal na mahal po namin kayo. At sa pagdiriwang po ng inyong kaarawan, kapatid na Eduardo V. Manalo, nagpapasalamat po kami ng napakarami po sa inyo pong patuloy na pangunguna sa amin sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Dalangin po namin na sana po ay lumawig pang inyong buhay at patuloy po kayong biyayaan ng ating mapagmahal na Diyos ng pinakamaayos na kalusugan. Happy birthday po, kapatid na Eduardo V. Manalo. Mga kaibigan, patuloy po namin kayong inaanyayahan na subaybayan po ang gagawin nating pagtalakay ng mga salita po ng ating Panginoong Diyos, kapatid na Dan, na alam po naming napapanahon at kapaki-pakinabang. Salamat po, kapatid na Frank. Mga kaibigan, bagaman hindi po kanais-nais ang kalagayan ng mundo natin ngayon, tulad nga po ng nakikita at nararanasan natin sa kasalukuyan, kapatid na Frank, ay hindi po nangangahulugan na wala na tayong maaasahang mabubuting bagay, maging ang pinakamabuti para po sa atin. May itinuturo po ang mga banal na kasulatan na nalalabing pag-asa ng tao. Kaya po, mga giliw po naming mga taga-subaybay, mga magulang at mga kaibigan, huwag po kayong papayag na hindi po ito malaman at hindi po ito makamit. Yan po ang ipaglilingkod namin sa inyo, mga kaibigan. Pero bago po yan, alamin po muna natin kung papaano po inilarawan ng Biblia ang kalagayan ng mundong ito, kapatid na Dan. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, pakinggan po ninyo, babasahin ko po ang sagot ng Biblia. Ganitong ating mababasa dito po sa Ezekiel, sa 7, sa 23, mga talatang 25 hanggang 26. Babasahin din po namin ang talatang 15. Ganito po ang pagtuturo sa atin ng banal na kasulatan. Pakinggan po ninyo. Naghahari ang kaguluhan, laganap ang patayan sa lungsod, at ito'y pinaghaharian ng karahasan. Darating sa kanila ang ligalig. Hahanapin nila ang kapanatagan, ngunit di nila makikita. Darating din sa kanila ang sapin-saping kapahamakan at nakapangingilabot na balita. Nasa labas ng bayan ang tabak, nasa loob naman ang salot at taggutom. Kapatid na Frank, mga giliw po naming mga taga-subaybay, ang narinig po ninyo ay paglalarawan ng Biblia sa kasalukuyang nangyayari sa mundo natin ngayon. Totoong-totoo po, kapatid na Frank. Ang sabi po sa atin ng banal na kasulatan, naghahari ang kaguluhan, laganap ang patayan, pinaghaharian ng karahasan, darating sa kanila ang ligalig, ang kapanatagan anya ay hahanapin nila, ngunit hindi daw po masusumpungan ng tao. Idinagdag pa po ng banal na kasulatan, sapin-saping kapahamakan at nakapangingilabot na balita, maging tabak, salot at taggutom.
Ganyan po inilarawan ng Biblia, kapatid na Frank, mga kaibigan, ang kasalukuyang kalagayan ng daigdig. Opo, kapatid na Dan. At mga kaibigan, sa iba't ibang bansa ay may matitinding natural at man-made na kalamidad. Gaya po ng pagbaha, bagyo, tornado, paglindol, pagputok ng bulkan, wildfires, tagtuyot, peste at iba pa. Kasama na po ang ating bansa sa mga nakararanas ng mga kalamidad, kaguluhan at paghihirap at marami pa pong iba. At gaya nga po ng alam ng marami, kapatid na Frank, ayon po sa mga UN sources, hindi lamang po milyon, kundi bilyong mga tao sa buong mundo ngayon ang naghihirap at nakakaranas ng gutom. At ito pong mabigat na kalagayang ito ay pinalalala pa po ng armed conflicts o mga labanan. Idagdag na rin po namin yung binanggit kanina na mga kalamidad. Opo. Baka naitatanong po ng ating mga viewers, kapatid na Dan, ano po kaya ang mas malalim na dahilan ng mga kasawiang ito? Batay po sa mga tinalakay na natin ng maraming beses sa mga nakaraan, mga kaibigan, inaani ng tao ang bunga ng kanyang mga kasalanan o kasamaan. At napakalapit na po ng araw ng paghukom na siya ring wakas ng mundong ito. Lilipulin po ng Diyos at parurusahan ang mga taong hindi po mapatatawad sa kanilang mga kasalanan. Pero binanggit po natin kanina, kapatid na Dan, na may nalalabi pong pag-asa ang tao na mahango sa mga kasawian at kadustaang ito. Ang totoo, kapatid na Frank, yun nga po ang gusto nating ipaglingkod sa mga taga-subaybay po natin na malaman po ng lahat kung ano po ang nalalabing pag-asa ng tao para mahango nga po sa kahirapan at kadustaan na nararanasan ng daigdig. Pakinggan po ninyo at babasahin ko po itong nakasulat dito po sa Zephanias. Ganito ang banggit po sa atin ng Biblia. Dito po sa 3, babasahin ko po ang mga talatang 17 at 18. Mga kaibigan, ganito po ang banggit po sa atin. Nasa piling mo si Yahweh na iyong Diyos. Parang bayaning nagtagumpay. Makikigalak siya sa iyong katuwaan. Babaguhin ka ng kanyang pag-ibig. Ililigtas kita sa iyong kasawian upang wag mo nang maranasan ang kadustaang bunga nito. Narinig po ninyo, mga giliw po naming mga taga-subaybay, ibang-iba po ito dun sa nauna pong talatang binasa po natin kanina, kapatid na Frank, na binabanggit ang tungkol sa kahirapan, sa pagdating ng salot, ng taggutom, ng kahirapan, at kung ano-ano pang nagpapahirap sa buhay ng tao ngayon. Itong binabanggit po sa atin ng mga talatang binasa po namin, mga kaibigan, ito po, para po ito sa bayan ng ating Panginoong Diyos. Napakalaki po ang pag-asa ng tao kapag kakabilang siya sa bayan ng Panginoong Diyos. Dahil nga po, narinig po ninyo, batay po sa Biblia, kapiling po o kasama ang ating Panginoong Diyos, sila po ay papagtatagumpayin, bibigyan sila ng katuwaan o kasayahan, at ang sabi pa po, ang banggit po sa atin sa Biblia, babaguhin ka ng kanyang pag-ibig, ililigtas kita sa iyong kasawian upang wag mo nang maranasan ang kadustaang bunga nito. Napakadakilang kapalaran po, kapatid na Dan, ang tatamasahin ng mga taong kabilang sa bayan ng ating Panginoong Diyos. Kaya nga po, mga kaibigan, kahit sa buhay na ito ay pinagpapala na ng Diyos ang mga lingkod niya na sumusunod sa Kanya. At ano po ang pinakamabuting tatamuhin ng mga taong mapapalad at paano po makakabilang ang mga tao sa kanila? Bigyan natin ng lalo pang inspirasyon ng ating mga taga-subaybay. Kapatid na Frank, ganito po ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo. Itong binabanggit po sa atin ng mga apostol, dito po sa unang Pedro naman. Sa 1, mga talatang 13, babasahin ko po ang talatang 19, maging ang talatang 4. Ganito po ang pahayag po sa atin ng Apostol Pedro. Magpakatatag kayo at lubos na umasa sa pagpapalang tatamuhin ninyo kapag nahayag na si Jesucristo. Ang itinubos sa inyo ay ang mahalagang dugo ni Kristo, ang korderong walang dungis at kapintasan. At sa isang pamanang inilaan niya roon sa langit para sa inyo, ito'y hindi mawawala, masisira,
o kukupas. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, kapatid na Frank, sana lang maintindihan po ng mga nakikinig, nanonood sa atin po ngayon na kailangan pong mapabilang sa tinubos ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo ang tao. Opo. Ito po ang dapat na hanapin, kapatid na Frank, sapagkat ito ang tunay at nalalabing pag-asa ng tao. Tatamuhin niya ang pagpapala na pamana sa langit na ang banggit nga po ng Biblia ay hindi po mawawala, hindi po masisira, hindi po kukupas. Kasama na po riyan ang kaligtasan, ang buhay na walang hanggan, at ang paninirahan sa bayang banal pagdating po ng araw ng paghuhukom. Kaya mga mahal po naming mga viewers, inaanyayahan po namin kayo sa mas malalim pa po na pagtalakay sa mga aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia na amin pong sinasampalatayanan sa pamamagitan po ng pagsubaybay sa iba't ibang mga TV programs ng Iglesia ni Cristo, mga programa sa radyo, maging sa online. At maaari din po kayong magtungo sa mga gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo na malapit sa inyong lugar. Maaari po kayong dumalo sa mga pamamahayag ng mga salita ng ating Panginoong Diyos, sa mga pagsamba ng Iglesia ni Cristo, at mayroon din po kaming mga babasahin, gaya po ng Pasugo, God's Message, upang lalo po ninyong malaman kung papaano po tunay na makakasama sa mga tinutukoy sa Biblia na tinubos ng Panginoon. Tama po yun, kapatid na Frank. At kapag ka po tayo ay tunay na lingkod na ng ating Panginoong Diyos, dapat po na tayo ay patuloy na susunod sa kanyang mga kalooban. At ang isa nga po rito, mga kaibigan, at ang kabutihan nito, itong ipaglilingkod po namin sa inyo. Ganito po ang ating matutunghayang nakasulat. Dito po sa Job. Pakinggan po ninyo sa 11. Babasahin ko ang talatang 13 hanggang 18. Ganito po ang pahayag po sa atin ng Biblia. Kung tatalikdan mo ang pagkakasalang nagagawa at ditutulutan ang kasamaan na maghari sa iyong tolda, tiyak na malilimot mo ang kabalisahan. Ang buhay mo'y magiging maliwanag, mapapanatag ka pagkat puno ng pag-asa. Titingin ka sa paligid at ligtas na magpapahinga. Mga kaibigan, kapatid na Frank, napakaganda po ng binabanggit ng mga talata ng Biblia. Talagang ibang-iba po, mabubura talaga yung mga kanina po ay nabanggit na hirap ng kalooban, yung mga kalumbayan at kahirapan at kabalisahan, sapagkat ang sabi po sa atin, tiyak na malilimot mo ang kabalisahan, ang buhay mo'y magiging maliwanag. Mapapanatag ka pagkat puno ng pag-asa, ligtas na magpapahinga. Kaya lamang po, mga kaibigan, may kondisyon, kapatid na Frank. Upang tanggapin natin ang mga biyayang ito, sana po narinig din po ninyo, ang sabi po sa atin ng Biblia, kung tatalikdan mo ang pagkakasalang nagagawa at ditutulutan ang kasamaan na maghari sa iyong tolda. Ito naman po ang dapat na matugunan po natin para tanggapin nga po natin ang mga binabanggit na biyaya para po mapasa atin yung pag-asa na binabanggit sa atin ng mga banal na kasulatan. Tama po, kapatid na Dan. Kaya mga kaibigan, nawa po sa kani-kaniyang sambahayan ay naghahari ang kabanalan o malinis na pamumuhay. Dapat ay may banal na takot. Takot na gumawa ng masama. Hindi po malakas ang loob sa paggawa nito. At ano naman po ang isa sa hindi dapat malimutan ng lingkod ng Diyos kapag nakararanas po ng paghihirap o kahirapan. Ito ang ipinapaalaala po sa ating lahat ng mga banal na kasulatan. Mga kaibigan, pakinggan po ninyo. Itong binabanggit po sa atin dito po sa Job. Pakinggan natin ng 5 mga talatang 7 hanggang 8, maging dito po sa 19 hanggang 20. Ganito ang pagtuturo po sa atin ng banal na kasulatan. Ang tao ay tiyak na daranas ng kahirapan. Kung ako sa iyo, lalapit ako sa Diyos, at ang aking kalagayan sa Kanya idudulog. Sa tuwi-tuwi na, paningin niya'y nasa iyo, upang ikaw ay ingatan, laging handang sumaklolo. Sa panahon ng taggutom, di ka niya babayaan, digmaan man ang dumating, ay hindi ka iiwan. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, ito po ang hindi natin kailanman dapat na makalimutan
kung tayo po ay dumadaan sa mga kahirapan ng buhay. Opo. Kasi tiyak po yun, talagang may kahirapan talaga eh. Opo. Hindi po mawawalang pagsubok. Nasa mundo pa tayo, kapatid na Frank. Kaya nga pong banggit sa atin ng Biblia, ang tao ay tiyak na daranas ng kahirapan. Totoong-totoo po yan. Karanasan po natin ang makapagpapatunay niyan. Opo. Ngayon po, kapag ang tao ay nakasalang sa mahihirap na sitwasyon ng buhay, ang dapat na hindi po kalimutan, ang sabi po sa atin, kung ako sa iyo, lalapit ako sa Diyos at ang aking kalagayan sa Kanya idudulog. Kaya po, ang isang lingkod ng Diyos, ang tao ng Diyos, kapatid na Frank, ay Opo. marunong manalangin. Opo. Sapagkat ilalahad niya sa ating Panginoong Diyos ang kanyang mga pangangailangan. Tama po, kapatid na Dan. Kaya nga mga kaibigan, ang mga tunay na lingkod ng Diyos, anuman ang sitwasyon, kailanman ay hindi nalilimutang manalangin sa Panginoong Diyos. Kahit nasa harap po ng bingit ng kamatayan dahil sabihin na natin may mabigat na sakit o karamdaman, may kalamidad o iba pang panganib. At kapatid na Dan, gaano naman po katibay ang pangakong pagliligtas ng ating Panginoong Diyos sa mga lingkod po niya na sumusunod at umaasa po sa Kanya. Babasahin po natin ang sagot dyan, kapatid na Frank. Pakinggan po ninyo mga kaibigan, ang nakatala dito po sa Isayas, sa 51 sa talatang 6, ganito po ang binabanggit po sa atin ng banal na kasulatan. Ang kalangitan ay mapapawing tulad ng usok, parang damit na maluluray ang daigdig. At ang mga naninirahan doon ay mamamatay na parang mga langaw. Ngunit, ang pagliligtas ko'y mananatili magpakailanman. Ang katwiran ko'y hindi magmamaliw. Magiliw po naming mga taga-subaybay, kahit po sa pinakamatinding kalamidad, kahit sa pinakamatinding pagsubok ng buhay, pagdating po ng wakas, iyan po ang pangako ng ating Panginoong Diyos na gagawin niya. Ang sabi po ng ating Panginoong Diyos, ang pagliligtas ko'y mananatili magpakailanman, ang katuwiran ko'y hindi magmamaliw. Opo. Mga kaibigan, kung gayon ay sikapin nawa ng tao na makabilang sa mga tunay na lingkod ng Diyos. Naglilinis ng buhay, patuloy na susunod sa Panginoong Diyos, mapanalanginin at matibay na umaasa sa Kanyang mga pangako. Yan po ang makakasamang hahanguin ng Diyos sa sapin-saping kasawian at pagpapalain pa ng pinakamabuting kapalaran. Mga kaibigan, maraming salamat po sa ginawa po ninyong pagsubaybay sa ating pagtalakay. Muli po, binabati po namin ang aming pinakamamahal na kapatid, ang tagapamahalang pangkalahatan po ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Maligayang kaarawan po. We love you po. My insight, Nicole, to what we've watched is that the church growth, expansion, and progress are manifestations of both faith and action spearheaded by the Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo. Indeed, and the biblical advice given by our brother truly strengthens us. We thank you so much for joining us in this special episode of Your Light Forever. And just as we promised, we would gladly greet our viewers from around the world. Let's start po with the birthday greetings. Happy birthday po and happy viewing to Melody Manuel, Laura Del de los Trinos, Michael Solitario, Zaira Albior, Tess Aninga, Tatay Godin, it's his 90th birthday. Wow, Happy birthday po. Joe Isidoro, Ka Arnel Aningat, Marie Chris Betis, Regine Cruz, and Ka Erla Costales. Happy birthday and happy viewing po. Happy birthday po. And now let's greet some of our brethren from different parts of the world. Greetings po to the District of Bay Area, California, District of Alaska, District of Pampanga East, and District of Batangas North. Once again, thank you for all the sincere and cheerful greetings. And see you again in our next episode. Kapatid Eduardo B. Manalo, pinakamamahal po naming tagapamahalang pangkalahatan, mula po sa ilang kasama po namin sa YLF Production Group. Salamat po sa ating Panginoong Diyos sapagkat naglagay siya ng tagapamahalang pangkalahatan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Taos po sa puso na aming idinadalangin, na nawa po ay pagkalooban pa kayo ng Diyos ng mahabang buhay,
lakas, mabuting kalusugan, iba yung kapangyarihan at karunungan upang may pagpatuloy po ninyo ang matagumpay na pangunguna sa Iglesia sa tulong po ng Ama. Happy birthday po, kapatid na Eduardo V. Manalo. We love you very much po. Wake up, the sun is up. It's Happy birthday po, kapatid na Eduardo V. Manalo. We love you po. with that look. Happy birthday po! We love you so much po! Everything's gonna be To our dearest Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, happy birthday po. We love you so much po. to God, for He will lead your way every day in every step that you take. His words will be your guide, and He will be your light. It's a beautiful morning. It's a beautiful